sa ex na kinakasama ko na nanay ng bunso ko. Lagi ko kasing pinoproblema. Welcome to Panginoon Public Market. Suruhin lang tayo. Parang din na magdiwan ko. Ay, sabi nila. Naglawan na ng ay naurang. Hindi tumawag sila ko. Hindi siligit na tanawag. Ano ba sa wagag yung ito? Tawa. 2,000 years later. Good evening sa inyong tanan diya mga kabingka no. Karon ako nasaliksik na ako nakita sa social media no. Yung about aning sikyo na naging viral no sa Facebook. Ang iyang kuanan ni no na naman siguro ay nakakita ani mga inani sa iyang kuan sa iyang paghahitabo sa iyang paghamugiro ingon daw siya no nagpaila siya sa isa ka vendors nga isa daw siya ka pulis no isa ka pulis niya di ang kaniding kuan ni kaning kanahanan ni di man din ni pulis no? Pulis patula man daw ikaw po ayo pag assume na pulis ka no kung gusto ka magpulis ka pag iskwilog pagka-pulis dili kay maghambog-hambog ka diha no ambag na ako sa mga nagpa-ingnon nga pulis ayaw mo pagnana no para dili mo maanan daw suma sa atong ipakita karon nga video sa kaning tawhanan ni nga ingon siya pulis bisag dili siya pulis nagpakaula lang sa iyang kuan sa iyang pagkatao sa iyang pamilya Mariusip ni Mukol no kabalo ba ka Kol nga tungod sa imong gibuhat Kol na damay ang mga civilian nga mga SG first kapitan diba dapat dili nato ni siya tularan mga kabingka kanang nani nga klase nga tao nga kanang pulis patula diba kumbot pa sa bot pa pulis mo nang gitawag na pulis patula kabalo ka Kol ayo pagnana para di ka maanaan tanawa karon nga ingay ug sorry tapos karon gianana nimo dito sa no kaning tawhanan ni nakainom gid ning tawhanan ni ang porma pala sa video aning tawhanan ni bagay ning tawhanan ni di ako no kung ako lay pabuton dili na siya gusto ni siya nga matanggal sa iyang pagkakuan dapat ani is bayran yung danos no bayran yung danos sa iyang pagkaulaw aning sa vendors dito kung dito sa katong nakita nako sa video di ba dapat ni siya parusahan di lang kay basta parusahan di lang kay basta matanggal sa iyang trabaho pabayron yun siya kung pilang danos ato grabe yun ka Kol no ay pag inana Kol para di ka manginanaan di ba kung gusto ka magkuan Kol kung gusto ka nga mag pulis yun ka Kol may gani dili ni siya na pulis no saan lang na pulis ni hamugiro ka ni di ba hamugiro magay nga sikyo pa siya unsa ka nga kung na pulis pa ni siya so may gani dili siya pulis isjira siya so matambag na ako si mo Kol kung gusto man day ka nagpulis Kung ano pong hatol nila sa akin, tatanggapin ko. Mapatawad lang po nila ako. Pero hanggat maaari po, maayos ko na po lahat ito video. Bigla siyang dumating, tapos pumipili siya nung paninda namin. Nagreklamo siya kung bakit ganun daw yung tinda namin. May dalawa. Eh yung dalawa na yun, natatanggal siya sa pagka-stick. Sabi ko sa kanya, sir, marami naman po tayo naka-display. Pwede ka naman pong pumili dyan. Sabi niya, doon siya nagalit. Basta anong pagpuputol po yung video na yun, sinampal din po ako niyan sa bibig. Sabi niya sa akin, babalikan kita. Alarito kayo.
Babayad mo nung ano nangyari? Ginagawa nito. Nagkaroon ba kayo? Di Soto. Sa ating mga medical, sa ating mga security officers natin na act accordingly para hindi tayo aabot sa ganito. Kahit na wala na po kayo sa inyong mga post, be professional kahit. Davao Mix Club.